Russia biglang. Malapit na, pinalapit pa. Thank you.
Kami ba, kung tayo yung stay ba, nga siya yung punta ba ko ni Inspired. ha? Inspired sa tira. Ako umay yung sa'yo yung Propo kay partner nun. Global elimination. Search yan mo. Perfect! Panda! Grabe, pareha, panda! Pareha, panda! Pareha! Laklak. Dalawang block. Ano ba yun? Pakiting! Wala. Ulit. Buyit, talamba! ayos na yan. Alanganin. Alanganin sa tao. Bakit? Hindi ka may pina. Grabe! Burger. Yan, may balik. Ano? Kasi pagkira sa lakit.
Papaw pa.